Kamusta mga idol? Welcome back ulit dito sa ating channel. Kung bago ka pa lang dito ay baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga usaping kagaya nito. Bumuhos ang mensahe ng mga celebrity na nakikisimpatya sa pagpanaw ng vlogger na si Lloyd Cafe Cadena. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Si Lloyd ay 26 na taong gulang mga idol. Mayroon siyang dalawang YouTube channel na may kabuoang 8.6 million subscribers. Karamihan sa mga ito ay personal na kadaupang palad si Lloyd. Habang ang iba naman ay humahanga sa talento niya bilang isang kwelang vlogger. At dahil sa pagpanaw ng ating idol, at siya namang kinagulantang ng buong YouTube community at ng mga umiidolo sa ating idol. Isa na rito ang Itbulaga, dabarkads na si Maine Mendoza. Ayon sa tweet ni Maine, nakakalungkot. Rest in peace, Lloyd Cadena. Masaya ako na na-meet kita in person at nasabi ko sa'yo na marami kang napapaligaya, isa na ako doon. I decorate mo ang heaven ng bonggang-bongga at pasayahin mo pa ang mga angels doon. Gusto nila yun. Rest easy, Queen. At isa na dito ang ating iniidolo sa pagdating sa mga real talk at pagpapatawa na si Vice Ganda. May mga kapamilya stars ding nalungkot sa balitang sumakabilang buhay na si Lloyd. Ayon kay Vice Ganda, nito lamang pandemya ay nakipag-ugnayan pa sa kanya si Lloyd. Narito ang tweet ni Vice, nakakalungkot na di ko naiabot sa'yo yung simpleng hiling mo sa akin dahil sa pandemya. Sana nakagawa ako ng paraan. Sorry Lloyd. Salamat sa pagmamahal mo. Mahal din kita. Mahal ka namin. #r.i.p.lloyd. Pati si Kim Chu ay nagulat sa balitang pumanaw si Lloyd sa mura nitong edad. Ayon sa tweet ni Kim Lloyd Cadena, is this true? Grabe bakit? Kakapanood ko lang ng house vlog niya nung isang araw, what happened? Ba't ganto ang buhay, anong nangyayari? Si Barbie Imperial naman ay lumaki raw na napapanood ang vlogs ni Lloyd. Sa tweet ni Barbie, nakakalungkot at sobrang biglaan, parang kailan lang pinapanood ko lahat ng videos niya bata pa lang ako. Crying and broken heart emojis praying for him and his family. Lubos ding nagdadalamhati ang vlogger na si Michelle D. Hindi napigilan ni Michelle na bumuhos ang luha dahil sa pagkawala ng minamahal na kaibigan. Sa kanyang Instagram stories kagabi, mapapanood ang videos ni Michelle na iyak ng iyak habang nakikinig ng mga kanta ni Mariah Carey na Butterfly at Thank God I Found You. Nagpost din si Michelle ng mensahe tungkol sa pagpanaw ni Lloyd. Lord, why did you take away the only one I had? Saad sa written text sa Instagram story ni Michelle. Dugtong niya, I love you so much Lloyd. And I thank the Lord that I was able to make you feel how much you mean to me. I don't regret anything because I know deep inside I expressed how much I appreciated you and I know you felt that. Kaunti lang daw ang kaibigan ni na Michelle at Lloyd dahil pareho silang madalas ma-misinterpret ng ibang tao. Patuloy ni Michelle, we both had strong personalities that not a lot could handle. But sa aming dalawa, we were our safe place. I was the only one that could handle him, and he was the only that could handle me. Si Lloyd daw ang takbuhan ni Michelle sa tuwing may pinagdadaanan siyang problemang personal o intriga sa social media. Si Lloyd ang unang magte-text sa akin. As simple as, I love you, yan ang una niyang text and after that, he will save me. He will save the day. Siya ang sasalo sa akin. Sa huli, ipinakita ni Michelle ang minsang palitan nila ng I love you ni Lloyd. Hindi malinaw kung ano ang dahilan ng pagpanaw ni Lloyd. Sa opisyal na pahayag ng kanyang pamilya, humiling ang mga ito ng prayers, respect, and privacy sa ngayon. Nagustuhan mo ba ang video na ito? Baka pwedeng pakiiwan ang iyong komento para mas lalo ko pang paghusayan ang pagbibigay ng mga impormasyong kagaya nito. Maraming salamat!